na wala na po ang best performing secretary sa administrasyon ni Marcos Jr. Ibig sabihin po, wala ng top performer sa gabinete ngayon. So wag po natin kakalimutan yan. Ha? Talaga naman pong itong ating mga katunggali, grabe pong paninira. At ngayon po, uh, tapos ako siraan ng katutak, eh, nakatutok sila ngayon dyan kay BP Sara. Huwag po kayo magpapalin lang dahil lansya naman po ang surveys naghusga na po ang taong bayan na siya ang talagang pinakamagaling na miyembro ng gabinete sa administrasyong administration. Okay, attorney, dito tayo sa issue with the VP uh, Sara. Nakausap mo ba si uh, VP Sara after nitong uh, uh, kanyang uh, pag-re-resign? Uh, Oo, oh, uh, panandalian po. Nagkita kami kahapon kasi para kami pupunta rito sa Davao, no? At um, siyempre, ang sabi ko, ano ng plano? Sabi niya, well, kakasalita ko lang. Sabi ko, ah, kakasalita. O sabi niya, yung aking pagbibitiw ay napakalakas na um, talumpati yon o mensahe, no? Ang sabi po niya, siya ay nakatutok muna doon mm. sa isang buwan na transition ng DepEd, no? At uh, kung ano man ang plano niya, eh, matapos itong buwan na ito, no? Pero ayaw niyang maantala yung ating mga learners at kung magkakaroon ng uh, biryad dun sa transition. So tutok muna siya dito sa one-month transition, bagamat sabi niya, ako'y nagsalita na sa pamamagitan ng pagbibitiw bilang kalihim ng Department of Education. Maraming mga uh, inilatag na mga nagawa, na uh, mga accomplishments, si Vice President Sara Duterte during sa kanyang uh, press conference sa uh, dalawang taon, humigit ko dalawang taon niyang uh, pamumuno Uh, bilang VP and uh, Department of Education Secretary, kabilang sa mga nabanggit niya, yung matatag uh, curriculum para mapainhance pa yung uh, quality teaching and learning. Catch-up Friday uh, para ma-improve pa uh, ang capability ng bawat uh, mga bata sa pagbabasa uh, at uh, uh, comprehension. Overtime pay para sa mga guro na matagal na rin nilang uh, panawagan pagtanggal sa mga admin task. Kung baga, kung teacher ka, ang trabaho mo, eh magturo lang talaga. Kasi sa mahabang panahon, eh kasama na sa iba pang mga uh, trabaho nila, yung mga uh, pang-admin. Meron ding ipinatupad na isang buwan na break na wala talagang ginagawa. Kasi minsan, sinasabi nila break, pero ang ginagawa pa rin nila, may kaugnayan pa rin sa kanilang trabaho. Ito, binigyan uh, ng 30 days straight break without work. Para sa mga uh, guro, meron ding additional uh, teacher allowance, uh, health insurance for teachers and personal ac accident uh, insurance, pansara programs, napakarami pang mga uh, programa. Kung ikaw ang tatanungin, ano bang grado na may bibigay mo sa dalawang taon, humigit kumalang dalawang taon na pamumuno ng pangalong Pangulo sa uh, Department of Education Attorney? Yung material ang aking gradong ibibigay kay um, VP Sara bilang kalihin ng DepEd dahil ang taong bayan ay nagusga na sa lahat ng survey, kahit ano pang kumpanya yan, Tanghere, Pulse Asia, SWS, ang pinakamabhusay na kalihim at ang pinakamagaling na departamento sa nakalipas sa na dalawang taon ay ang Department of Education sa pamumuno ni VP Sara. Kaya nga ako, eh, natatawa na lang ako dun sa sinasabi ng mga katunggali ni VP Sara na good riddance na wala na po ang best performing secretary sa administrasyon ni Marcos Jr. Ibig sabihin po, wala ng top performer sa gabinete ngayon. So wag po natin kakalimutan yan. Ha? Talaga naman pong itong ating mga katunggali, grabe pong paninira. At ngayon po, tapos ako siraan ng katutak, eh, nakatutok sila ngayon dyan kay BP Sara. Huwag po kayo magpapalin lang dahil lanja naman po ang surveys. Naghusga na po ang taong bayan na siya ang talagang pinakamagaling na miyembro ng gabinete sa administrasyong ito. So, ang aking masasabi doon sa nagsasabi na good riddance kay VP Sara, eh good luck na lang sa administrasyon nito Dahil ngayon wala na kayong kumbaga, shining stars sa gabinete, sana kayo ngayon pupunta. Mm -hmm. Kahapon din sa press conference ng uh, TAPS koalisyon uh, na sa likod ng uh, uh, hakbang ng maisog um, inimbita, purman nila inimbita ang uh, pangalawang pangulo para maging kabahagi nito para maging uh, uh, isa sa mga leader na magsusulong nitong mga panawagan, transparency accountability, peace and uh, security Ano masasabi mo dito, attorney? Well, uh, tama naman na imbitahin siya no dahil na uh, naghaharap talaga ng leader, kumbaga ang opposition ngayon sa ating bayan. At uh, siyempre, lahat ng katangian ng uh, leader ng opposition ay eh, nakivipisara. No? Siya pinaka ng taas ang pagtiwala ng taong bayan sa kanya na naglilingkod sa ating bayan. Magpapatuloy naman po kasi siya bilang si presidente siya po ay uh, may paninindigan na napatunayan na niya nung siya ay nagsalita sa mga issue na malapit sa puso niya at malapit sa issue ng seguridad ng ating banta yun nga pong uh, usaping kapayapaan sa mga teroristang cpp nba at uh, siya rin yung uh, kumbaga pangalawang pinakamataas sa pinuno no sa ating bayan no na sa tingin ko ay malinaw naman na at talagang ang pagbitiw niya ay dahil nga sa pagkakaiba ng ang uh, prinsipyo at prioridad. So, logical po siya na siya ang maging uh, at siya ay sumapi sa TAPS coalition, lalong-lalo na po na halos wala na talaga opposition ngayon. Nagre-reklamo po yung LP sa sinabi ko na si VP Sara na ang magiging opposition leader. No? Pero ano ba ang katotohanan? Eh, ang katotohanan po, itong si uh, uh, First Lady Lisa Araneta Marcos ay kamag-anak talaga ni Marojas na naging standard bearer ng Liberal Party nung uh, isang uh, eleksyon para presidente, no? Ang katotohanan po ay um, yung mga top leaders ng LP, gaya ni uh, sen dating senator Lila de Lima, si Risa Ontiveros, at saka si dating Vice President uh, Lenny uh, uh, Lenny, ay uh, naku, wala na pong tigil ang pagpuri dito kay uh, uh, Marcos Jr., no? So, sino pa po ang tatay ng oposisyon kung hindi si VP Sara? At alam naman natin yung kaliwa, eh, eh yun, kasama po ng koalisyon uh, ng mayorya dyan sa mababang kapulungan. No? Uh, kasama rin nga sila sa panunupil ng karapatan ng malayang pananalita at uh, malayang uh, pamamahayag sa pagsuspinde ng prangkisa ng SMNI. So, sino tatay ng oposisyon kung hindi po yung tunay na oposisyon na nagpipresenta ng alternatibong platforma de gobyerno. Uh, pasama kasama na rin po dyan sa alternatibong uh, foreign policy no? na naniniwala ang marami na nakakaladkad sa atin ngayon sa gera. Mm -hmm. uh, so naniniwala ka rin attorney na habang na, noong nasa administrasyon ang, uh, or nasa parte ng gabinete ng uh, Marcos administration itong si VP Sara, kumbaga nakakatulong siya para hindi lumagapak ng husto ang grado? na meron ang Marcos uh, Jr. do merong mga pagbaba talaga dahil uh, ang, ang taas pa rin ang tiwala ng uh, taong bayan uh, sa kanya na ngayon na papalis na siya talaga diyan uh, epektibo July uh, 19 ata eh magkakaalaman na kung sino to talaga yung ano uh, ma -ma -ma makikita ng publiko kung nagtatrabaho ba ng tama uh, makikita na yung tunay na grado na ibibigay ng publiko sa uh, ating administrasyon Well, uh, makikita naman talaga natin yan sa mga susunod na survey. no. Pero ang katunayan, consistently, sa dalawang taon na siya ay nanungkulang, walang ibang uh, gabinete ang nagkaroon ng mas mataas na approval and satisfaction rating kay VP Sara. At wala rin ibang departamento na nagkaroon ng approval and satisfaction rating na mas mataas pa sa Department of Education. So ngayong wala na siya, titingnan natin kung sino talaga ang magiging shining star ng ating administrasyon. Alam ko na palagi naman pumapangalawa dyan ang Department of uh, Social uh, Work no? and Development, SWD, dahil nga sa mga ayudang binibigay niya. Pero tignan po natin kung ano mangyayari kasi nga sa ayuda, ang dami yung na hindi naman nakakarating yung buong ayuda no? at nagiging dahilan pa para kumita yung mga kurakot sa gobyerno. At marami na nga mga lugar dito sa Mindanao lalong-lalo na ang uh, nagpatunay niyan. So makikita natin kung anong magiging anyo at anong magiging uh, performance rating ng administrasyon neto. No? Pero asahan po natin unang-una, -una, bokya pa rin po ang Department of Agriculture no? dahil talagang hindi naman po napataas yung ani ng ating mga magsasaka at patuloy po tayong nakadepende sa ating mga um, imports. No? Magiging bokya din yung ating Department of Trade and Industry dahil sa mula't mula hindi eh, hindi napapansin ng mga taong bayan kung ano naging kontribusyon ng DTI para magkaroon ng mas paraming trabaho at mas pataas na antas sa kabuhayan ng ating mga mamamayan. Ang Department of National Defense, well, titingnan po natin yan kasi tingnan yung nangyari. No? Palagi sila nangangako na uh, ipagtatanggol ang ating soberenya pero yung ating elite Navy Force na nagtangka na mag-deliver ng pagkain at tubig at kung ano-ano pang gusto nilang i-deliver doon sa Sierra Madre ay ay hinadlangan ng Chinese Coast Guard. So ang biruan nga doon sa mga diplomatic circles na kakilala ko, no, ano ba naman kayo gusto niyo makipagyera sa China and yet yung elite Navy force niyo ay uh, andali dali naman na nabaliwala ng Chinese Coast Guard lapa kasi ang Coast Guard ay civilian, ang Navy ay military. No? So titignan natin kung ano magiging ibalwasyon ng tao dyan sa DND uh, Pero sa ngayon po, bagamat sila ay nakihikayat na ang mga Pilipinas, Pino ay uh, tignan na kalaban ang China, eh hindi naman po naging top outstanding um, um, department rin, ang Department of National Defense. So, ang aking analysis po dyan, eh bagamat meron pa rin PPDE ng taong bayan na pinakamataas na approval and satisfaction rating sa lahat ng mga palihim at sa lahat ng mga Departamento, ay naku po, walang magiging mas magaling sa naging uh, paglingkod ni VP Sara. At bakit? kasi hindi lang po siya vice president, siya po ay isang ina. So kanyang, yung kanyang mga gawain bilang Secretary uh, sekretary ng uh, Department of Education, eh, talagang nasa puso isipan rin niya yung kapakanan ng kanyang mga anak na sa ngayon po ay nandyan pa po sa elementarya. Mm. Attorney, huli na lang. Uh, ngayon wala, nang, uh, baga, wala pang uh, o napipiling uh, susunod na DepEd Secretary. Ano bang qualifications mo Uh, sa so dapat uh, piliin ng mga susunod na kalihim ng uh, Department of Education? Well, alam niyo yung pagtalaga ng kalihim, yan po talaga ay kapangyarihan ng ating Presidente. Pero sa akin, ang naging number one katangian ni VP Sara na sana po ay uh, i-considera rin, siya po'y ina ng mga nag-aaral sa ating mga um, elementarya. At dahil kapag ikaw ay ina, pwede mong ituring na lahat ng kabataan, lahat ng ating learners, sa uh, primary at saka secondary school, ay sarili mong mga anak. Kapag ganyan kasi ang, ang naging uh, um, kumbaga, involvement ng isang stakeholder as Secretary of Education, talaga ibibigay ang lahat na kanyang makakaya para nga po maitaas din ang kakayahan ng ating mga learners.